Konnichiwa mga ka-Kornicles and welcome back to my channel. Anong ganap? Bago tayo magsimula, huwag niyong kalimutan i-hit ang subscribe button at ang notification bell para updated naman kayo sa aking mga susunod na videos. Okay mga ka-Kornicles, kung mapapansin nyo yung aking kwarto, yung background ng aking kwarto, pink na pink. Well, nandito ako ngayon sa Santa Rosa, dito ako inabutan na naman ng ECQ. Kaya dito muna ako. And alamin na, hassle sa pagta-travel, kahit naman sinabi ko lang checkpoint, may checkpoint. So yun, ayoko lang sumakit ang ulo ko, kaya dito muna ako sa Santa Rosa. So, ito. Yung kapitbahay ko sa kabilang itong katabing bahay, may binigay sa akin SIM kasi wala akong magamit ng internet dito, kaya to binigyan niya ako nito. Yan, nakikita niyo? Yan GOMO. Okay, itong GOMO, naririnig ko na to, na kikita ko na to sa Facebook pag once nagbabrowse ako, pero hindi ko binibigyan ng pansin. And sabi niya, subukan ko raw kasi parang walang expiration yung niya, data niya or yung gig niya or yung bandwidth niya. For I think 300 pesos or 299 pesos, meron kang at least 30 gig and walang expiry yun. So i-refill mo lang siya or i-reload mo lang siya, magre-reload ka lang pag naubusan ka na ng data. So yon, susubukan natin kung gaano kalakas. And ito ang aking gagawin. Subukan ko siya ipasok dito sa aking prepaid router. So normally ang ginagawa ko pag gumagamit ako ng prepaid, naglo-load lang ako ng mga HomeSurf 199, parang mga 20 gig yun plus mga additional 7 gig yata yun, parang ganun. Hindi, parang basta parang 20 gig in total yun, then good for 7 days. So minsan hindi ko na maximize yun, minsan may matitira pang mga 6 gig and 9 gig, 10 gig, so hindi ko na ma-maximize yun kasi most of the time nasa labas naman kami. So yun nga, nasasayang. So ito 30 gig na siya actually. 30 gig na siya, and hindi mo kaagad siya, kumbaga hindi ka magwo-worry na mag-expire kasi wala siyang expiration. Kaya susubukan ko kung okay ba siya, kung malakas ba yung signal niya, and kung totoo ba yung mga nasabi nila na worth it. Sabi nila dito, yan 5G LTE. Naka LTE naman ako, pero parang I don't think na naka 5G ako dito. Naka 5G na itong mga prepaid router ko. Kahit yung phone ko hindi rin 5G kasi old school na yung phone ko. So ang gagawin ko, i-download ko itong app nila, kasi kung magre-reload ka, mukhang doon ka sa mismong app nila kailangang bumili. Okay? So ito, subukan kong mag-reload. mag-download ng app. So, okay?
Okay, since nanghihingi ng OTP si GOMO, mukhang kailangan kong insert muna yung tawag nito, kanyang SIM card sa akin cellphone para ma-verify ng maayos. Okay, so yan, saglit lang. Yan, antayin lang natin na ma-read niya. 2 hours later. Okay, ipakita ko muna sa inyo kung ano mangyari dito, okay? Wait lang. Okay, verifying. Mabagal lang. Yan, successful email verification. Try natin. Yon, verified na. Kala mo ha. So, okay na yan. Itong address, saan itong saved address? Okay, wala naman kasi akong address. So, yan yung settings, about GOMO, blah blah blah. So, try nating mag speed test using GOMO. Speed test. Okay. Sa area ko, 1.7 yung speed. Pero guys, hindi ko pa pinapalitan to ng ng banda or ng channel, kasi meron yung parang band 3, band 28, band 40, band 41. So hindi ko pa nahanap yung talagang niya. So yung default na band, ganyan lang siya kabilis, 1.7 Mbps. So susubukan ko siya sa router na. Okay, ihinto ko na to. Yan. So yun guys, sa cellphone, ganun yung niya, speed niya, default speed niya, or default, yun yung speed niya sa default band, kung ano man yung band na naka-indicate dito. And wala akong planong palitan yung band. Ang gagawin ko kasi sa prepaid router ko o prepaid wifi modem ko, yun, i-configure. So yan, ito yan, ilalagay ko dito likod, yan. Yan. So, checking tayo. Gagamit ako ng kable para ma-detect niya. Kasi sa sobrang dami nung nasasagap niyang connection, hindi ko alam kung alin yung doon. Gagamit ako ng cable. Yan. Okay natin. Yan. No. Internet. Okay. Sabi niya dito, Globe at Home 8537 no internet. Try natin configure. Lipat ko lang. Okay, kung mapapansin nyo, yung pagkakabit ko ng SIM card, ayan, meron na siya mga 3 bar. Okay, so pagdating dito, login tayo. So guys, itong mga na to sa Global Home Prepaid Wi-Fi, yung sa mga ganitong klaseng model,
ng router o modem. Ano ba talaga to? Router or modem? Hanapin natin. Yan. Mabasa niyo ba? Modem, okay? Ayan. So again, 3 bars ako sa location ko. So gagawin ko, kailangan kong hanapin yung pinakamabilis na band. Before that, mag-speed test muna ako. Yan. Okay, sa laptop ko, ito yung speed niya. 9.6 Mbps. And upload speed. Yan, pumapalo siya ng mga 4, 3, 3.6, 2.3, 3.2. Yan. Okay. Download speed 9.6, upload is 3 Mbps. So i-check natin kung anong band siya. Kung saang band siya mabilis. Okay, naka band 3 ako. Ito try ko siya sa band 28. Yan, antayin-antayin lang natin. Yan, check. Ano ba ito? Upload rewards, blah blah blah. Balik tayo dito. Check natin. Babalik ko lang para mamaya dire-diretso ako. Okay. So, band 28, check natin. Okay. Halos parehas lang yung band 3 tsaka band 28 ko ng speed. Tapos bumababa. Okay, 8.4 Mbps yung band 28, so medyo mas mabagal yung download speed niya. Pero makikita nyo naman dito yung upload speed ko nasa, ayan, mapalo ng 13, 14. So guys, ito yung technique ha. Mas mabuting isang band lang yung for me mas effective to. Isang band lang pwede mong gamitin o isang band lang yung sinasuggest ko na gamitin nyo based sa kung anong mabilis na download speed at saka upload speed. Let's say mag-upload ka, hanapin mo yung may pinakamabilis na band ng upload. So sa case ko, mas mabilis tong band 28 compared sa band 3, yan, 12 Mbps, 8.4. Try nating band 40. Yan. So, parang ano yan, trial and error lang yan. Yan, okay. Yan guys, tatandaan nyo. Titingnan yan. Oops, 4 bars ako, di ba? Mukhang mas mabilis to, itong band 40. Sana nga. So guys, compatible yung yung GOMO sa Globe prepaid wifi. Hindi na ako yung parang kumbaga nakalakasi sa Globe tong ko Globe at home prepaid wifi. So hindi ko na siya parang in-unlock. Nyek 1.7 Mbps. So mas mabilis pa rin yung band 28, pero sa upload speed niya ang bagal. So hindi ko na to itutuloy. Siya yung parang pinakamabagal dun sa tatlo. Pero napeke tayo ng 3 bars, 4 bars niya. Try natong band 41. Ayan. Ayan natin. Ayan, okay na ulit.
Yan, connection mo, green, strength. So, let's try. Band 41. Nalalaglag si band 41. Nagda-drop from 12 to 2. Ayan, no? So, hindi stable si band 41 sa case ko. And halos kapares lang siya ng speed ng band 28. Sa upload speed naman, 3.7, 3.1, hindi ko na to tatapusin. So, tansya ko, for me, ang mas okay sa akin is yung band 28. Although, mas mabilis si band 3 sa download, hindi naman sila nagkakalayo. Yung upload speed, mga nasa more than 10. So, dito na ako. Ito na lang yung pipiliin ko para hindi na ako magpalipat-lipat. Pero pwede yung i-check yan from time to time kung ano yung mabilis, kasi minsan nababago yung yung parang location or yung tinatawag, may tawag sila dun parang nababago yung signal kung saan yung mas mabilis. So yan, kung anong band yung mabilis. So pwede niyang i-check daily. Yan, nag-speed test ulit ako using the band 28. See? So yung 3 bars niya 7.78, parang yan, walang halos pinagkaiba dun sa pero ito lang, dito lang ako masaya. Mas sobrang taas ng upload speed niya kasi most of the time upload ng mga content, ng mga videos, upload ako ng mga files sa G drive. So sobrang importante sa akin ang upload speed. Alam niyo naman dito sa Pilipinas, pinagmamayabang nila yung mabilis na download speed, pero pag kinumpare mo naman yung upload speed, mas mabagal pa sa 5 Mbps o minsan kbps nga lang ayan So sa akin acceptable to. So yan muna yung gagamitin ko sa ngayon, and siguro hanapan ko na lang tong prepaid wifi ko na kung saan mas mabilis. Ayan, isang area siya mas mabilis. Okay, so yan, try natin mag YouTube. Yun yan, try natin na mag-play. Ito, mukhang makita. Okay, decent naman yung niya. So good siya sa YouTube. Okay, hindi ka na to mabilis naman yung niya. So yun, mahanap pa tayo ng iba. Alin ba yung okay dito? Try natin itong Facebook. Yan, try natin to kung mabilis ba sa Facebook ang mukhang decent naman. Hindi ko lang alam sa pagla-livestream kung mabilis siya. Malalaman ko rin yan, pero for me acceptable siya para sa sa prepaid. Okay, hindi mo makukuha lahat ng ganong klaseng bilis na gusto mo. Yan, okay naman siya. So yun nga mga ka-Kornicles, nakita nyo yung GOMO
GOMO. Mukhang last year pa to, pero since may sariling mundo yung prepaid ko, ginagamit ko yung parang native ng Globe, native SIM ng Globe, and doon umikot ang mundo ko. So hindi ako nag-attempt, but since nasa sitwasyon ako na kailangan ko na ng internet, mabilis naman yung Globe dito, and decent naman kumpara sa mga ibang lugar na napunta ko. But since nagkaroon ako ng opportunity na subukan tong GOMO. By the way guys, hindi to paid paid review Talagang sinubukan ko lang siya dahil wala akong mga i-clarify ko lang. So GOMO, good job. Hindi ko lang alam kung para kang katulad ng ng mga RFID na kinakain na lang pag once na nag-load. So hindi ko pa nasusubukan yon. So siguro magbibigay ako ng review after kung makonsumo lahat yon. Okay? So for now, good job tong GOMO. Highly recommended for now. Okay? Highly recommended for now. Check natin after a month. Pero guys, if you don't have any alternative and tansya nyo medyo masakit sa ulo yung mga binabato sa inyo ng mga postpaid like ibang cable companies, try nyo mag prepaid na lang muna kung hindi naman talaga kayo heavy user. Pero kung heavy user kayo na katulad ng mga streamers na record na talaga sobrang bilis, or kung mga tipong marami kayong ina-upload na videos and gusto nyo manood lang na manood, parang ganun, so I think mag postpaid na lang kayo. Pero kung mga tipong mga estudyante kayo and kailangan nyo lang ng decent na speed for Zoom or for online class, I think good enough na to. Kasi nasubukan ko mag-Zoom sa Globe Prepaid ng 5 Mbps. So far naman okay siya, pero hindi niya kinakaya yung Facebook na video call. Pero pag mga umaangat na ako ng mga 7, 8 Mbps, 10 Mbps, yun, kinakaya niya na. I think sa GOMO, same thing lang din. Actually, pwede ko naman subukan kung uubra. Magtatawag ako. Tawagan natin ito si Kornicles na Archie. Yan. Ringing. Yan. Yun. Archie. Oh, okay. Kamusta camera mo? Ayan. Yan si Kornicles na Archie. Hindi, sinusubukan ko kasi itong GOMO. Sabi ko kasi, most of the time, ha? Gwapo ako? Blanco ako? So, hindi kita yung ko? hindi nabibigay yung camera ko. Hindi nabibigay yung camera ko, no? Pero hindi ako choppy. Klaro, okay. So, inano ko tong GOMO. Sinubukan ko tong GOMO. So, mabilis naman siya. Yung nga lang, di ko maintindihan bakit bakit blanco ako. Pero hindi ako choppy. Naka 7 Mbps ako, 7, 8 Mbps, 9 Mbps dito sa ko, GOMO. So, yun. Decent enough ang GOMO. So, I highly recommend it, guys. Subukan nyo lang. What's 300 kung kumukonsumo naman kayo ng parang kung naglo-load naman kayo ng parang home surf 199 for 7 days, tapos din nyo naman nauubos. Subukan nyo to. 25 gig o 30 gig na yata starting this month. And hanggat hindi nyo nauubos yun, wala siyang expiration. Okay? So, pag naubos nyo, upload, magano lang kayo, bumili lang kayo dun sa app nila. And nandun na lahat. So, yun lang guys. Again, hindi to paid review. Hindi ako binayaran dito. Sadyang wala lang akong ma-pick up na internet. So, sinubukan ko to and mukhang okay naman.
hanggang ngayon di pa rin nalalagad si Archie. Kung sa Globe ko yan, malamang sa malamang nagsisigawan na kami ngayon dahil ano? So wait lang, pangit ng background. Kahit siya na-visit sa background ko, kulay pink. Nasaan siya na kulay blue eh. Yung background ko. Hindi. Yung background ko. Oo nga. Okay, background niya raw yung pangit. Pero pangit din yung background ko ngayon. Papalitan ko yan. So yun nga guys. Subukan nyo yung GOMO prepaid SIM. Nasaan yun? Nawala? Yun, subukan nyo lang. Again, this is not a paid promotion, paid review. Wala lang talaga akong internet and it just so happened na binigyan ako ng kapitbahay ng SIM card. Subukan ko raw kasi yun din ang ginagamit niya. Yung kapitbahay ko is web developer. So pag kumokontak siya sa mga client sa ibang bansa, so he's using parang Zoom and other alternative sa Zoom pag once na kumokontak siya or Skype para mga ganun. And tama siya, decent yung GOMO sa mga ganong klaseng pagtawag and ultimate speed. So yung panonood ko kanina sa YouTube, hindi siya nagbabuffer. Siguro dahil lang sa speed ko. Yung prepaid ko is 3 bars. What more kung ma-max ko yung 5 bars niya. Okay? So yun lang mga Kornicles. Balik ako kayo after a month or after kung makonsumo yung 25 gig na nandito sa SIM card ko. Okay? So, sa ulitin, don't forget to subscribe and hit the notification bell para sa mga iba ko pang videos. Okay? Kita-kits!